Again, maraming salamat po sa Bantayog ng mga bayani, sa kay Carlo Ramirez Mario, sa buong Lapis Management, kay Paul, siyempre sa inyo lahat. Sana huwag natin kalimutan na ang nangyayari sa ating kapaligiran. Hindi nga masamang pagtulad kung hindi nakakasira ng kalikasan. Darating ang panahon, mga ibong dala ay mananang magtatapuan. Masdan mo ang mga punong dati ay kay tatat, ngayon'y namamatay dahil sa ating kalokohan. Lahat ng bagay na narito sa lupa, biyayang galing sa Diyos na kahit kung ika'y wala pa. Ingatan natin at huwag nang sirain pa, pagkat pag kanyang binawi tayo'y mawawala na. Mayroon lang akong hinihiling sa aking pagpanaw, sana ay tag-ulan. Gitara ko ay aking dadalhin upang sa ulap na lang tayo magkantaan. Maraming salamat po! Ingat tayo pa uwi! Papayapang pag-uwi! Ang kulit! Marami kong